So guys, nandito naman kami ngayon papunta sa Shifen Waterfall. So naglalakad pa kami papasok. So, medyo mahabang lakad pa pala ito pupunta mismo doon sa waterfall. So let's go! May mga kainan din pala dito guys. Yan. And may mga beer. Mga drinks. Nauuhaw kayo. Ay, may meron din mga fresh fruits. Nice. Oh, what's this? Ay, lemon. So, ito pa. Fresh fruits. Yan pa. So, bago ko pala makapunta sa falls, mga dadaanan ko pa mga kainan. Dito yung restroom. Dito pala may mga bilihan din ng mga souvenirs. May mga toys. May postcards. Mga wallet. Bags. Itong lantern. Ay, mga slippers. Ayan, may iba pa mga pagkain dito. Coconut drink. So ito guys, so opening hours of Shifen Waterfall Park, 9 AM hanggang 5:30 PM. Yan, let's go. Saan kaya yung park? So nandun na sila sa taas. Papilahin yata muna kami. Waterfall Park Observation Route. Sabi nung tour guide namin is dadalhin niyo kami dun sa magandang view ng waterfall. So exciting, tara na! Ng falls. This is the best view daw ng falls. Ayan, ganda! Ito yung waterfall. Meron pang ibababa doon sa lubang ko. Ito na yung pinakamagandang view. Kaya pa palang bumaba dito. Baba pa tayo. Para mas kitang-kita natin yung falls. Let's go! Ayan, ito na yung pinakababang baba. Yan yung nakapaligid sa kanyo. Mga puno. Grabe, ganda. Hindi na green. Balik na tayo, guys. Grabe, ang taas ng papalikan. Hiking, papalik. So, nandito na kami sa aming final destination sa may Shifen Old Street, kung saan magpapalipad ng lantern. So, go inside. Ayan. Pwede, kung saan mo pwedeng isulat yung mga wish mo sa lantern. Yung meaning niya, red is for health, orange is for love, blue is for career, green is for success, yellow is money, white prospect, purple study, and then pink is for happiness. Yan yung mga meaning niya, guys. 250, right? For multiple colors. Next one, yung orange kasi is for love and marriage. So, sulat natin kung ano yung gusto natin ilagay. To meet and yung orange ko, anything for right and forever, chinky eyes, tall, successful, loyal, understanding, good conversationalist. Yes, change. Yeah, thank you. Bring happiness. Genuine happiness. Are we ready, Dr. Thank you. That's green, yes, yes. Green is success, yes. Yes.
for work and career. Can you change? Yellow money. Yellow, thank you. Yes, for yellow, it's money and wealth. So, to come, my whole family. More money comes to come to me and to my whole family. Finish? Yes, finish. So, ginawa natin yan guys, yung flying of the lantern. Dahil may paniniwala sila na mas mapapadaling makuha ng mga gods and ancestors yung mga wishes natin pag pinalipad natin sa heaven. So, yan yung purpose niya. Kaya siya ginagawa. Later, okay? I'll wait here. Okay, thank you. Okay, hold it. The other hand pose, please. Okay, look at me. 1, 2, 3. Okay. Okay, mini hop, mini hop. Okay, 1, 2, 3. One more. Okay, 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. 好了。Okay, look at me. Take a video. Hello. Okay, get ready. 3, 2, 1. Okay, go. Ang saya, napalipad na natin yung ating lantern. And dito rin pala guys, sa Shifen Old Street is may mga kainan, bilihan ng pagkain, and bilihan din ng mga souvenirs. So katulad nito, may souvenir for lantern. That's cute, very nice there. Bilihan ng souvenirs. And then, meron din mga drinks dito. May pagkain. And coconut juice. Ayan. Ito din, oh. Mga bilihan din na candy yata. Oh, yan, oh. Coconut, so soft candy. Yan, bilihan ng candy. Sana maabutan natin yung train. Kasi may dumadaan na train dito, guys. Para lang makita natin siya ng malapitan. So yan, ang daming tao. Ang saya. Simpleng experience lang siya, pero ang saya. Kakaiba, di ba? Since wala namang ganyan sa atin sa Pilipinas. Saya-saya. Ay, meron din ditong peanut roll ice cream. Favorite na natin to, guys. Sarap niya. Meron din ditong bubble tea. Saya, daming tao. Butan natin yung train. Yan siya. Yan yung train. Hello, train. Hello! Tapos balik na sila ulit sa pagpapalipad ng lanterns. Pinadaan lang yung train. Ulit. 好，快啦！真快，小蹦蹦，对，对呀，那个火烧快。